What's up guys? This is Team SARIO. Samahan niyo ako mag-unbox tayo ng YEEZY. This YEEZY is, tingnan natin, size 7.5. Ano kaya ito? Is YEEZY Earth. Binili din ako nito. Pero ito, this is Earth. Kita niyo. Ito linis na siya. Tunas lang to. YEEZY Earth. Seven and a half. YEEZY Earth. Bagay ito sa mga jeans. Kundi mga black na mga jogger pads. Mga ganun. Mga pa-fit kasi bagay itong. Or pwede din yung shorts. Nakita. Maganda din sa mga shorts. For male and female to. Hindi to para pang male lang. Bagay din, marami din yung kagaya ni Mrs. Asawa ko. Bagay sa kanya, no? Nagsushort siya tapos ganito. YEEZY.